Ang masabi ko lang, hinanap niya sa akin yung wala. Binibigay ko naman yung gusto niyang gawin. Nagpabuntis siya habang nandun ako, magkasama kami. Siya mismo nag-umamin sa akin, buntis daw siya tapos hindi daw ako. Ang sinasabi niya sa akin lagi, wala kang karapatan dito sa mga napundar ko kasi ako lang yung nagtrabaho, siya lang daw yung gumastos. Ginawa ko naman lahat. Yung iba po, tama. Pero yung iba po, ito-correct ko lang po. Monday to Friday po, ako po ang nagtatrabaho. Tapos pag Saturday po, ako po ang maglalaban ng lahat-lahat. Na pag umuwi po ako, galing trabaho, yung kahit man lang po may sinaing, wala po. Darating ako pa magluluto. Sinisisikan niya po ako, ma'am. Ang nakikita mo lang yung mga hindi ko nagagawa. Yung mga accomplishment ko, hindi mo na nakikita. Maya ka naman, ikaw na nga gumawa, ikaw pa malakas mo ganyan. Napakawalang hiya mo kasi hindi mo na yung nakikita kasi may bago ka na. Sa mga nagsasama po na hindi sila kasal, ang batas po ay tinitingnan yan na separate ang property ng bawat isa. Yung law treats the couple na hindi married as a separate individual with no rights and responsibility. Kung ano man yung property ng bawat isa, yun lang. Unless na meron silang agreement or common intention na yung pinundar nila ay sa kanilang dalawa. Now, kung wala namang agreement, kailangan na po ng ebidensya ng bawat isa kung ano yung share ng bawat isa. Ay sana magkaroon sila ng mediation. Kasama natin sa ating studio si Francis de la Cruz. Inirereklamo niya ang kanyang ex-live-in partner na tila bigla na lang daw nanlamig at ibinaling daw ang pagmamahal sa iba. Ayan, magandang hapon sa'yo. Magandang hapon din po, ma'am. Ayan, kumusta ka ngayon? Medyo okay pa naman po. Okay pa naman. So maaari mo ba sa aming ikwento kung paano umantong sa hiwalayan yung 8 taon yung pag-iibigan itong iyong ex-partner? Yun po, bali po okay naman yung sama namin nung nagsimula kami bumuo ng pamilya dun sa lugar namin. Okay naman yung sama namin, away-bati hanggang sa minsan may ginawa na siya doon na bali mag-shota pa lang kami. Dati na siya talagang pinagbibigyan ko lang kumbaga sa kasi wala namang perpektong tao kahit kaya pinagbigyan ko pa rin. Yun po hanggang sa parang nainis na lang ako kasi parang inaano niya yung pagkamabait ko sa kanya, pagiging mabait kasi Inabuso niya yung pagiging mabait mo sa kanya. Kasi kahit ganun ang ginawa sa akin, pinagbibigyan ko pa rin siya. Very supportive ka naman sa kanya. Kung anong gusto niyang gawin, kung saan siya gustong pumunta, pinagbibigyan ko. Tapos yun, hanggang sa bigla na lang na nakaisip kami na lumipat ng bahay dun sa lugar nila mismo. Saan yan? Sa Buyuan. Tapos yun po, hanggang sa nakabili siya ng lupa doon. Tapos hanggang sa inunti-unti namin na sa paglilinis, pag-aasikaso ng maglalagyan ng pamposte, yung lahat-lahat yung hirap, pagod, init, tiniis ko para lang makatulong, kumbaga makabawas din sa bayarin sa Gusto ko lang malaman, sa inyong relasyon, sino yung nagtatrabaho? Itong babae? Opo. Ikaw? Bali, nung nandun pa kami sa dati naming bahay, nagtrabaho din ako na bilang waterproofing. Oo, tapos nahinto ka ng pagtatrabaho. Kasi may inaantay pa kaming bagong project. Oo. Kaso yun nga, may sumunod na sanang project kaso siya na din nagsabi na wag na daw ako magtrabaho kasi kaya naman daw niya akong buhayin. So siya ang nagsabi na huminto ka ng pagtatrabaho dahil ako nang magbubuhay sa'yo. Ganon yon. Opo, sabi ko nga, sayang naman kako nun. Nasa bahay lang naman ako. Tsaka may mag-aalaga naman sa bata. Yun nga. Nagkaroon kayo ng anak? Opo, 5 years old na po siya ngayon. 5 years old, babae, lalaki? Lalaki po. Okay. So sa madaling sabi, ikaw yung naiiwan sa bahay Opo. habang siya ay nagtatrabaho. Okay. So ganun ang naging sistema ninyo. So ano yung naging problema sa inyong relasyon? Bakit na umantong sa hiwalayan, nasayang ang inyong pagmamahalan? Ano ang pinakaugat nito? Ang masabi ko lang, hinanap niya sa akin yung wala. Hinanap niya sa'yo yung wala. Saan niya ito nahanap?
sa katrabaho niya. Sa katrabaho niya. Oh, anong meron yung katrabaho niya na wala sa'yo? Di ko lang alam kasi ang alam ko kasi katiwala siya ng mismong may-ari nung pinagtatrabuhan nilang ano. Tapos nag-aano siya doon, siya parang pag may dumarating na deliver na kopra, andun siya nagsasako ng ano, ng kopra, naga-diskarga, karga, ganun. Di ko alam kung anong nakita niya doon. Siguro ko kasi gawain niya na talaga. Gawain na talaga Kaya- na hindi siya nagkakaroon ng permanenteng ano. Kaya okay lang sa kanya na kahit yung anak namin maapektuhan talaga sa ginawa niya. Siya na mismo nagsabi na masasanay rin daw yung bata na wala ako. Eh yung bata sa akin yun lumaki. Sa akin talaga yun yung ano sa akin. Nababanggit mo na may nahanap siya doon na wala sa'yo. Pero sino ang mas pogi sa inyo? Hindi natin yan masabi kasi sabi baga ng Panginoon Diyos, lahat tayo maganda, walang pangit sa mundo. So maganda ka? Guwapo. Hindi, gusto ko lang dugtungan, partner, kasi nababanggit nyo yung wala na nahanap niya sa iba. Ano ba yung wala na yon? Na wala sa'yo? Hindi ko po alam kasi halos binibigay ko naman yung gusto niyang gawin. Yung ano nga, nagsimula doon na magsiswimming daw sila, mga katrabaho, sige lang. Payag ka lang ng payag. Payag lang ako ng Okay. payag kasi kumbaga sa hirap niya, sige, enjoy mo. Okay. Tapos, So, kailan mo naramdaman, kasi sa batay dito sa istorya, mga 8 taon kayong nagsama, kailan mo naramdaman na unti-unting parang hindi na okay yung inyong pagsasama? bali nung gumagawa pa kami ng bahay, okay pa naman kami. Nung ginagawa pa lang, hindi pa natatapos. Tapos yung parang nabuo na yung bahay, na ano na siya. Eh, na halata ko, parang lagi na lang siyang gusto umalis, mag-swimming daw, kasama yung katrabaho. Tapos malaman-laman ko, hindi naman pala yung mga katrabaho, yung isang katrabaho niya lang kasama niya. Tinanong ko pa yung isa niyang katrabaho na babae kasi yun ang nakakaalam ng una nilang relasyon. Sabi ko, nag-ano pa ko na, sabi ko, ingat ka ako kayo kasi may pupuntahan daw sa magsiswimming. Yun pala, hindi naman siya kasama. Yung lalaki lang, ilang beses na. Okay. Tapos, So, hanggang dumating sa punto na naghiwalay kayo. Kailan kayo naghiwalay? At naging maayos ba yung paghiwalay? Ibig sabihin, may maganda ba kayong usapan? wala kasi medyo hindi maganda yung paghiwalay namin kasi may So, kailan kayo naghiwalay? Ngayong taong ito? yung pa lang nung mga umalis ako dun mga August. Ngayon, Hmm. August 2022. So, ikaw ang umalis. Kasi baka kung ano pa magawa ko. So, ikaw ang humiwalay na. Hmm. Nung umalis ka ba, hindi man lang kayo nagkausap? Nagkausap rin kaso malabo yung may galit talaga yung usapan namin, kumbaga walang Sino ang may galit? Ikaw o siya? parehas kami kasi yung nag-ano kami nung ginagawa niya. Kumbaga nagsusumbatan na Opo. kayo. Tapos parang siya na yung mali, siya pa yung galit. Okay. Nababanggit mo na may iba na siya at yung katrabaho niya ang parang may karelasyon. Paano mo nalaman at paano mo natitiyak na meron ngang relasyon o may iba na itong asawa mo? Yun na nga po, yung ebidensya, yung bata, nagpabuntis siya habang nandun ako magkasama kami. Oh, so ibig sabihin, partner, Teka, itong anak na inalagaan mo, ibig mong sabihin, hindi ikaw ang gumawa? Yung anak namin, sa amin yung May yung anak kayo? Yung Okay. ikalawa dun sa lalaki Yung niya. ikalawa, Dun sa lalaki niya. paano mo naman nasiguro yon? Siya mismo umamin sa akin. Nagginawa yon ng karelasyon niya, Na- na katrabaho niya at hindi sa'yo. Buntis daw siya tapos hindi daw ako ama. Kailan niya sinabi yon? Mga this year lang, 2022. So, naipanganak na ba yon? Opo. Yung pangalawa? Nabinyaga na nga. Pero ikaw pa rin ang nag-alaga. Hindi na. Dahil dito sa pangyayaring ito, wala na bang pag-asa na magkabati or magsama ulit kayo? Wala na po kasi puros na lang sakit ang nararanasan ko sa kanya. Nung mag-shota pa lang kami, ginawa niya na ako, pinagbigyan ko siya hanggang So, ibig sabihin, hindi ka lang isang beses niya kinaliwa. nung mag-shota pa lang kami, yun na, kahit sino-sino nalalaman kung may pinapapunta dun sa dati lang bahay, dun sa magulang. Yung magulang niya, pinapabayaan lang daw kasi parang lang na, Kinukonsinte. yun. Okay, so kung wala na kayong tsansa na magkasamang uli, magkabalikan, ano ngayon ang hinahabol mo dito sa ex-live-in partner mo? Bale, gusto ko lang malaman kung may makukuha pa ba akong doon dahil sa hirap din at pagod. Kasi masakit isipin sa akin na ako doon yung naghirap, init, ulan, nandun ako nagtrabaho.
pati mga, Ay, sa bahay nyo. opo, dun sa bago. Okay. Ibig sabihin, pero yung pera sa kanya. Opo, siya lang tatrabaho. Yung labor, ikaw. Opo, bali, nagtulong-tulong din ako sa mga trabador. Dahil partner, hindi siya nakapagtrabaho na dahil sa kagilingan nitong ka-live-in partner niya dati na magstay na lang siya. Tulungan mo ako sa So, ibig pagpapagawa sabihin, ng bahay. siya ang gumagastos, ikaw naman ngayon yung isa sa mga nagtatrabaho. Opo. So, ang gusto mo ngayon, magkaroon ng kompensasyon doon sa pagtatrabaho mo. Nagkaroon na ba kayo ng agreement or nagkausap na kayo tungkol dito sa hinihingi mong claim? Wala pa. Kasi ang sinasabi niya sa akin lagi, wala kang karapatan dito sa mga napundar ko kasi ako lang yung nagtrabaho, siya lang daw yung gumastos. So, ang nangyari, siya ang naghahanap buhay noon, ikaw yung taong bahay. Opo. Ako yung gumagawa ng mga gawain dun sa bahay. Ikaw ang naglalaba. Opo. Yung sa electrical, tubig, pagkabit ng kuryenteng linya pa dun sa bagong bahay. At the same time, ikaw ang nag-aalaga ng bata. Opo. Nagsasaing, Opo. naglalaba, Opo. namamlansa, Opo. naglilinis ng bahay. Opo. Sa madaling sabi, partner, taong bahay. Isa Taong bahay. kang dakilang Ama. ama. Kahanga-hanga ka, bihira yung ganyan. Yung nasa isip ko kasi napakabait ko naman sa kanila. Puros kabaitan yung pinakita ko sa kanila. Tapos ganun pa yung mangyari. Parang kinonsinti pa nila yung anak nila. May galit ka sa magulang niya? Meron. Kasi, sabi niya, hindi daw kinukonsinti. Pero anong ginawa nila? Pinatira din na doon. Ano bang pakiramdam ng isang lalaki na nagkaroon ng kasama na dinurog ang puso at kinaliwa? Sobrang sakit po. Kasi, halos na-depress na din ako doon eh. Gusto ko na nga nung magpakamatay. Sabi ko, Diyos ko Lord, ano pong nagawa ko? Bakit ganito nangyari sa akin? Ginawa ko naman lahat. Sabi ko, nagtitiwala naman ako sa Lord. Patatatagin ko ang loob ko para sa anak ko. Mabubuhay ako ng para lang sa anak ko. Parang ibinuhos mo ang lahat ng Opo. pagmamahal mo sa kanya. Opo. Pero mahal mo pa rin ba siya hanggang ngayon? Hindi na po kasi napakasakit na talaga ng mga ginawa niya sa akin. Halos nandun pa ako kung ano nang naririnig kong pinagsasabi niya. Kasi yung isang kapatid niya doon na andun nakatira sa nabili niyang lupa, isa din yun sa siguro kung nagpaalala ng away namin kasi kung anong sinasabi ng ate niya tungkol sa akin, sinasabi niya. Kung anong sinasabi ko about sa ate na niya naman, sinasabi niya rin doon. Parang pinagsasabong kami. Eto partner, makakausap din natin partner sa kabilang linya ng telepono si Iris Gaviria. Ito partner ang dating kinakasama ni Francis. Magandang hapon sa iyo, Iris. Girasingin po. Okay, Iris, naandito ang dati mong kinakasamang si Francis. So, nababanggit niya itong ang pinagdaanan niya habang kayo ay magkasama at ngayon na hindi na kayo. So, may katotohanan ba yung mga sinabi ni Francis tungkol sa iyo, Iris? Yung iba po, tama. Pero yung iba po, iko-correct ko lang po. Alin yun doon yung mali sa tingin niyo, Iris? Kasi po, yung sinasabi nga po na lahat po, siya po yung nag-aasikaso po. Tapos, yung kiniklaim niya po dito po sa bahay, ang pinakauna po kasi naman, nagpatayo po kami ng bahay, dyan po sa Bigaa, sa may katabi po ng bahay ng mama niya. Tapos po, ako din po yung nagastos po noon. Nag-loan po ako para lang po magkaroon din po kami ng sariling bahay. Tapos, yung anak ko po, nung pumasok na po ako sa work, dahil iniiwan po namin siya dun po sa may pinsan niya po, sa may pinsan niya po, asawa ng pinsan niya. Tapos, pag nagkasahod po ako, binibigyan ko din po yun ng pera. Hindi lang po yung tamang, yung tama lang po na nakakaya ko lang pong binibigay sa kanya. Tapos okay lang naman daw po yun sa kanya. Maisingit ko lang, Hindi naman Iris. po Iris, pwede maisingit niya ko sabihin lang. na, Apo. Ano ba ang iyong trabaho? Bakit nakakapagpundar ka ng ganito? Sa office po. Sa office. Ano ito, Apo. pampribadong opisina? Naglo-loan po kasi ako, ma'am. Okay. Naging mabuti bang partner sa'yo si Francis? Naging mabuti naman po. Pero yung mga sinasabi niya po kasi, ma'am, iba naman po yung mga sa ginagawa niya. Yung sinasabi niya po na siya po ang naglalaban na samantalang po, Monday to Friday po, ako po ang nagkatrabaho. Tapos pag Saturday po, ako po ang maglalaban ng lahat-lahat. Tapos po, ang isa po kasing sinasabi ko sa kanya noon pa, na pag umuwi po ako galing trabaho, yung kahit man lang po may sinaing, para man lang po, kung ulam na lang po yung bibili namin, wala po. Tapos minsan po, pag
darating ako pa magluluto. Siyempre po, pagod na rin po baga ako sa trabaho. Alam nga naman po, pag uwi ko, ako pa po mag-aasikaso. Eto Iris, kasi naitanong namin ito kay Francis. Sa'yo naman, itatanong ko ito sa'yo. Mahal mo pa ba etong si Francis na dati mong kinakasama? Sa lahat po ng mga ginawa niya, lahat ng pagkakahiya niya, sa lahat ng sinasabi niya, wala na po, ma'am. Sa lahat ng mga ginawa niya, anong mga ginawa niya Kasi sa'yo? po, lahat po na, piniphysical niya po ako, ma'am. Pero, nung nasa biga po kami, kahit po sabihin ko po sa magulang ko, hindi po ako nagsasabi kasi yun po ang pinili kong buhay. Kaya, wag na po siya kayo isusumbat ang mga ginagawa po nila dyan sa akin. Oo. So, alam ko na medyo mainit pa at fresh pa itong inyong galit. Pero, Irish, may pag-asa pa ba sa iyong puso itong si Francis? Wala na po, ma'am. Okay. Wala na. So, Iris, totoo ba na kinaliwa mo si Francis? Nung hindi pa po kami po nitong kinakasama ko po ngayon. So may Yung tatay po kinakasama ng ka na anak ko ngayon? Ay, nagsabi na po ako sa kanya noong 2021 pa po na maghiwalay na po kami hanggang mga October, November, hindi na po siya dito umuwi. Pumupunta na lang po siya dito para sa anak namin. Okay. Tapos nung mga December po, bumalik po siya dito, 2021. Tinanong ko po sa kanya, sabi ko, bakit dito ka ulit natutulog? Tapos sabi niya, para daw sa anak namin. Sabi ko, oo, nandito ka para sa anak namin. Kaya po, nung nabuntis po ako ng 2022 po, hindi naman po kami yung kami pa na as in talaga. Ibig mong Kasi sabihin, noong 2021 pa lang po, nilinaw ko na po sa kanya na ako magpaghiwalay na talaga kasi hindi ko na po matik ang ugali niya. Iris, ibig mong sabihin, itong sinasabi ni Francis na nabuntis ka na, alam na niya na hindi na kayo nang mangyari Opo, ito. alam niya na po kasi pumupunta na lang po siya dito. Minsan na lang po, para na lang po sa anak namin. Pero sinasabi Kasi po, kanina ni nagtatrabaho Iris, din. sandali, sinasabi ni Francis Apo. kanina na kahit nung mag-shoota pa lang daw kayo, kinakaliwa mo na siya. Anong masasabi mo? Yung mag-girlfriend, boyfriend pa lang po. Pero hindi naman po ako yung iba naman kasi po yung time nila. Kasi kung gano'n na po yung ginagawa ko noon, o bakit nga ba po ako tinanggap? Oh, Francis, alam mo na daw na kung gano'n ang ginagawa niya, bakit mo siya tinanggap? Siyempre kasi nung may siya na mag-boyfriend pa lang kami noon, may na yun nga nainis na ako na kasi ayoko na. Yun nga alos 3 buwan may kinasama na siyang isa doon na kaklase niya ata yun dati, yung dito sa paral lang siya Sabi ko, sigurado ka ako diyan ka na. Okay ka na diyan. Tapos yun, sabi niya, okay daw, pabayaan ko na siya. Hanggang sa yun na nga, hindi na kami nag-uusap, mga 3 buwan na siguro. Hanggang sa bigla niya akong kinontak na naman. Ito partner, maisingit ko lang. Iris, may tanong ang ating netizen, si Asar Helga. Iris, pasagot na lang ang tanong niya, ate, bakit mo pinagpalit? Ayan, bakit mo daw pinagpalit si Francis sa iba? Kasi po ma'am, para sa akin po, ako po, nagtatrabaho po ako ma'am. Siyempre ma'am, kung may mga bagay na hindi kayo nakakaintindihan, hindi naman po siguro ma'am dapat na i-physical mo yung kinakasama mo. Ayun. Yung nasasaktan ka na, bakit ka ba po mag-i-stay sa isang relationship na hindi na po healthy para po sa isa't isa? Tapos yung nasasaktan ka na po, siyempre panghabang buhay po bagay na pagkasama ninyo. So, Okay. may dagdag ko lang partner, ano yung bagay na yan na naging rason para sabihin mo kay Francis na ayoko na, maghiwalay na tayo? Hindi, parang yung sinasabi ni Francis kanina, na nahanap daw ni Iris sa iba, yung wala sa Kaya kanya. nga, tanungin natin Ano si yung Iris, ano wala yung na nakita mo Iris sa iba na wala kay Francis? Wala pa po talaga ako na iba nung kami pa po. Wala pa po talaga. At wala talaga po. Pagkatapos sa work, uuwi. Tapos, yung sinasabi ko na po sa kanya, nasabi ko, sana naman pag uwi ko, maglinis ka man lang. Sana pag uwi ko, maglaba ka man lang. Sana pag uwi ko, may pagkain man lang. Yung ganun pong sa... Ibig mong sabihin, Iris, ibig mong sabihin, kasi kanina sinasabi niya siya naglalaba, nagluluto. Ibig mong sabihin, sinungaling si Francis? Hindi po yan totoo. Kasi nung nasa bigaa pa lang po kami, ako po ang naglalaba sa isang Wow. linggo. Nag-CS po ako, pati po ang likod ko, pag naglalaba po ako, panay na po ang sakit. Tapos Hanggang may- nung umuwi po kami dito Iris, sa Buyuan, ang naglalaba Iris, na po sandali. si Ma. Apo. May dugtungan ko lang, may narinig ako sa iyo. Ang sabi mo kay Francis, maligo man lang siya pag dumarating ka. Ay, hindi naman po, naliligo naman po. Hindi, itong si Francis,
Hindi ba naliligo? Opo. Naliligo naman po. Okay. Pasagutin natin si Francis partner. Francis. Kasi sabi ni Francis kay Iris habang nagsasalita, wow! Oh. So parang kontra ka sa mga sinasabi ni Iris. Alin doon ang hindi ka pumapayag na sabihin yun sa'yo? Yung hindi daw ako naglalaba. Sige. Halos nakita doon ng Kausapin mo si Iris. nakakasalita ka niyan kasi ang pag-ano mo, palaging ganyan, lagi kang may rason. Hindi mo nakikita yung mga, ang nakikita mo lang yung mga hindi ko nagagawa. Yung mga accomplishment ko, hindi mo na nakikita. Tapos yung sinasabi mong nasa bigaa pa tayo, hindi kita inaasikaso, hindi ako nagluluto. Halos sa'yo lahat. Maya ka naman. Ikaw na nga gumawa. Ikaw pa malakas mo ganyan. Napakawalang hiya mo. Alam ng tao doon sa atin kung gaano sa'yo. Gigising ka nun. Gigising ka nun. Magkakain ka na lang. Hatid ka pita sa trabaho. Nung nasisaryan ka na ako lahat. Hindi kita pinapagalaw. Hanggang sa pagligo, paglinis ng sugat mo, pag-alaga sa anak natin. Bago ako umalis dyan, may pagkain ka na. Kasi hindi mo na yung nakikita kasi may bago ka na. Okay, sandali lang Francis, sandali lang Iris. Para malaman natin kung may habol talaga itong si Francis sa nais niyang makuhang share sa naipundar ninyo na dalawa, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Undersecretary Marco Bautista mula sa Department of Social Welfare and Development. Magandang hapon po, Yusek Bautista, at maraming salamat po sa pagsagot po ninyo sa aming tawag. Opo. Ito po, Yusek, ay usapin ng dating magka-live-in partner na ang gumasto sa pagpapatayo ng bahay ay yung babae sapagkat yung lalaki ay siyang naiwan sa bahay. Pero sabi nung lalaki, siya naman yung naglibor o gumawa at nagtrabaho nung pinundar na bahay. Ang tanong po, Yusek, may habol po ba si Francis sa mga naipundar ng kanyang partner sa loob ng 8 taon nilang pagsasama, Yusek? Well, ganito po yan. Yung sabihin ko muna po yung batas para maliwanag. Sige po. Sa mga nagsasama po na hindi sila kasal, ang batas po ay tinitingnan yan na separate ang property ng bawat isa. Ibig sabihin, yung law treats the couple na hindi married as a separate individual with no rights and responsibility. Kung ano man yung property ng bawat isa, yun lang. Unless na meron silang agreement or common intention na yung pinundar nila ay sa kanilang dalawa. Yun po ang batas. Kung merong agreement expressly or common intention ng bawat isa sa kanila na yung mga properties nila o pinundar nila during their cohabitation ay shared property po yun. Ibig sabihin, joint tenant po yun. Yun ang sinasabi na joint tenant. It is a form of ownership na equal yung share nila sa pinundar nila na property or binili na property. Yun ang joint tenancy. Now, kung wala namang agreement or common intention na nung pinagsama nila ay lahat ng properties na yon ay wala silang agreement doon, ay kailangan na po ng ebidensya ng bawat isa kung ano yung share ng bawat isa. Opo. So, Undersecretary, nababanggit niyo po yan na dapat may agreement. Sa ganitong pagkakataon po, Secretary, ano po ang maaari lang asahan ni Francis sa mga ganito pong sitwasyon? Well, ito po ang nangyari kung sa bahay naman ay sa pandinig ko, yung babae ba ang nagbigay ng pera? Siya ang gumastos Apo, po, siya Yusek. po yung may trabaho at ito pong si Francis ay pinag-resign po sa trabaho o hindi na po pinapatrabaho dahil siya na lang po yung daw natutulong sa pag-aalaga ng bata. Taong bahay. Taong bahay. Ganun po, Undersecretary. Okay. Kung ano po yan is, kung walang agreement, kung may agreement sana maganda, wala tayong problema. Kasi pag ganyan kasi na couple na hindi sila married at nagsama, ang pinakamaganda po dyan sana, ang ginagawang mga ito ay merong agreement expressly. Ibig sabihin yon, merong written agreement. Kung wala mang written agreement, common intention. Ibig sabihin nun,
pinag-anuan nila na ito, lahat ng mapupundar natin ay atin dalawa. Ganun po yun. Pero kung walang ganun, ay magkakaroon po ng, depende po ng ebidensya ng bawat isa na. Kung yung babae ang nagbigay ng pera, at yung lalaki naman ay tumulong din sa pagtatrabaho, kaya nag-alaga dun sa anak nila kung may anak sila. Ito po ay ibig sabihin sa ating batas sa Pilipino kasi, ito ay parang conjugal na rin ito, na sila po ang property po nila ay shared. Ibig sabihin nito, dalawa silang nagpundar kahit yung babae po ang nagbigay ng pera. Opo. Undersecretary, ano po ang pwedeng gawin ni Francis para po dito sa problema niya? Well, unang-una, bago sila pumunta sa korte o kumuha ng abogado dahil sa hirap po ng gastos ngayon sa mga ganyan, ay sana magkaroon sila ng mediation. Pwede silang dumulog po sa kapitan, sa mayor, kung ayaw naman nila sa mga ganyan, kung sino po yung makatulong sa kanila na pag-usapan po ito. Ang DSW din po ay pwede rin pong tumulong na tingnan yung kapakanan ng bawat isa sa kanila at sa ating kultura naman sa Pilipinas, pag ganyan po ay talaga namang shared responsibility yan. So, kailangan po nilang, kung sa akin pong palagay, sana wag na silang pumunta sa korte. Kasi gastos lang po yan sa bawat isa sa kanila. At pag-usapan na lang nila na dapat pagatian kung ano man ang pwede nilang pagatian ng bawat isa kung ayaw na nilang magsama. Opo. So maraming salamat po, Undersecretary Marco Bautista, sa inyo pong magandang paliwanag. Maraming salamat po. Salamat po. Okay. Ayan Thank po you mga so much. ka-action, si Undersecretary Bautista ng Department So, of Social Welfare and magastos Development. kung makakarating pa kayo sa korte. Pero ang maganda niyan, kung mag-usap na lang kayo sa harap ng kapitan, or kung hindi naman ayaw nyo sa harap ng kapitan, kahit dito sa programang ito, And sabi nga ni magkausap Undersecretary, kahit sa harap ng DSWD Okay. partner. Doon sa hinahabol mo, ano ba talaga ang gusto mong makuha? Mabigyan ka ng cash? O tapyasin yung kalahati ng bahay, ibigay sa'yo? Paano? Tapyasin. Kasi, yun nga, napakasakit nga. Kasi, halos ako rin doon nga nagtrabaho. So, ibig mong sabihin, sa halip na, halimbawa lang partner, sa halip na saulian ka ng kunting cash dahil doon sa pagod mo, ang gusto mong sabihin, biyakin yung bahay sa iyong kalahati. Pwede rin po kung ano. Ay, hindi, ganito. Gusto kong malaman, Francis. Partner, ganito kasi yan Kung gusto niyang tumira pa doon sa bahay na yun, Kasama maaati mo. mo ba? Kasama. Na makita mo Ano yung po? ex mo Hello at yung po, kanyang bago? Hello po, ma'am. Hello? Yes, Apo, Irish. Sir, pwede po ako magsalita? Sige. Ay, ito po kasi na bahay po dito sa Buyuan. Bali, second house na po naman ito. May una na po kaming pinatayo doon po sa Bigaa. sa kanila. Tapos po, islab din po yun. Ako din po yung gumastos. Tapos po, sabi ko sa kanya, yung bahay namin doon sa Bigaa, sa kanya na lang yun. Hindi na ako maghahabol doon. So, ibig sabihin, Irish, dalawang bahay ang naimpundar ninyo. Apo. Isa sa Bigaa, At isa sa Buyuan. Buyuan. Alin ang mas Sa maganda? Buyuan, apo. Alin ang mas maganda, yung sa Bigaa o sa Buyuan? Mas maganda na Buyuan. po dito kasi po, sarili ko po nabiling lupa, saka medyo malaki-laki din po. Okay, may tanong ko lang, mga magkano naman ba lahat-lahat ang nagastos sa pagpupundar ng dalawa yung bahay? Yung sa yung sa Bigaa po, yung loan ko po dati noon, yung first loan ko po 50, tapos nag-30 po ako, tapos another 20k naman po. Tapos yung mga bonus ko po, yun na lang po yung parang pinag-finish. More than 100k din po yung nagastos ko po doon. Aha. May tanong ko lang sa iyo, Kasabay na po yung mga Francis. libre. Ako. Eto bang dalawang bahay lang ang hinahabol mo na naipundar ninyo? Opo. Aside yan, wala na. Pero Tsaka yung, Ano may, pa? may sinabi naman pala sa'yo si Iris na, okay, sa akin na itong sa Buyuan, ako naman yung gumasto ng biga, sa'yo na yon. Hindi ba pwede yon, Francis? pwede rin po. Kaso lang, ayoko lang kasi yung nakita ko yung lalaki doon na yung pinaghirapan kung ako doon nga ang umano. Doon, Ibig niya na lang sabihin, pinatira doon. ikaw yung nagpanday, nag-construct ng bahay sa Buyuan, ang nakahiga ngayon yung Yung bago. lalaki. Yun ang hindi mo matanggap. Oh. May tanong ko lang, Francis, may closure ba kayo nitong si Irish? Wala nga nangyayaring closure kasi nga palagi siyang pagalit kumbaga kasi nga doon sa pinag-aawayan may doon sa lalaki nga na ginagawa niya.
So, Irish, wala Wala po, kayong ako, ma'am. closure ni Francis. Kaya pala si Francis na andito at gusto niya pa ding malaman kung ano yung karapatan niya doon sa inyong bahay na kung saan nandun muna ibinahay itong bago mong kapartner. Tapos po ma'am, excuse me lang nung po, ano ma'am. nga, napakasakit lang kasi umalis ako doon. Sabi ko, nandun pa ako, hindi pinapapunta yung lalaki. Nung nalaman na wala ako doon, pinapunta na lang basta-basta. Tapos kinakausap na ng isang kapatid niya na narinig. Pero Francis, gaya ng kinukwento mo rin, ikaw ang umalis na. Ibig sabihin, nakipaghiwalay ka na. Opo, kasi Nakipaghiwalay ka na. di naman ako yung nakipagwilay kasi siya lang ang pinipilit niya lang Kaya, talaga sa dulo. ang tanong ko sa iyo ngayon, sa estado ngayon, tinatanggap mo ba na magkahiwalay na kayo ni Iris o Opo. hindi pa? Opo. Okay. Kasi kung magkahiwalay na kayo, tingin ko wala ka ng pakidoon kung sino man yung matutulog doon or pupunta. Partner. Oo, kasi ikaw, doon naman sa bahay na kung Bahala saan ka na nasa rin sa'yo, sa buhay bahala ka mo. naman kung sino ang gusto mo dong iuwi. Yun, tungkol dun. O baka mahal mo pa talaga si Iris hanggang ngayon? Nagsiselos ka lang. Hindi yun totoo, Francis. Mas maganda na yung prangka-prangka tayo. Di naman, dun lang talaga sa... Mahal mo pa si Iris? Hindi na po. Dun Parang- lang Are you sa- sure? Opo. Parang hindi mo lang talaga matanggap na doon sa bahay na pinagpawisan nyo, pinaghirapan ninyo, ay merong ibang lalaking natutulog or namamahay. Yun nga, kahit sino naman po. May tanong lang ko. Iris, para matuldukan itong problemang ito, Apo. pwede ka bang, halimbawa, magkasundo kayo na makapunta dito sa aming opisina para magkausap kayong dalawa and once and for all, matuldukan na ito kung sakasakali? Kasi po, sir, nung dati po, sir, may closure na po kami. Nag-usap na po kami ng sir. Nandito po si Ma, tapos yung kapatid ko po, witness. Magulo yun kasi may mga nanggugulo sa usapan natin. Pinakanyat pa nga po ako ng sir. Kasi sir, yung, siguro ko sa grabing galit niya rin po sa akin, pero tinake ko po yung lahat. Pero po yung mga pinagsasalita niya po sa akin, saka po yung nanay niya po, sir, yun po yung time na parang grabe na din po, sir, yung naging galit ko sa kanya. Ako medyo nalilito rin ako partner kay Francis eh. Sabi ni Francis, hiwalay na sila. Sabi ni Iris, nagkaroon na sila ng closure. Sabi na naman Meron ni na Francis po, sir. ngayon, hindi yun, hindi yung Oo, kasi closure, magulo. sinasabi partner ni Francis, magulo daw yun partner kasi may nakikisaw-saw. So ang gusto mangyari ni Francis, Mag one-on-one. Ayan. So pwede ba, Iris, na pumunta ka dito sa amin para mag-usap kayong dalawa? Kasi po, ma, may maliit po akong bata. Okay, di sunduin natin partner. Sunduin ka namin. Pero kung mag-uusap po, sige po, ma'am. Okay. Ayan, okay. Kasi kung yun lang po, Pero, yung makakapag... matanong ko lang Iris, sa tingin mo, mahal ka pa ni Francis kaya hinahabol ka pa niya? Hindi ko po masabi po. Pero ano na po, tama na po kasi masabi Ayun, po marami tama pong na. pinagdaan namin. Okay, tama na. Sabi ni Iris, ikaw, go pa o tama na rin? Francis? Tama na po. Okay. Tama Sige. na, okay. So, ganun ang gagawin natin, partner. Itong programang ito ang magsisilbing instrumento para magkaroon kayo ng formal na closure. Ayan, Magkausap hihintayin ka talaga namin, kayo. Iris, or pupuntahan ka namin, susunduin ka namin dahil sabi mo meron kang maliit na bata. So, dadalhin ka namin dito para mag-usap kayo ni Francis personal. Pero po ma'am, dati po nag-usap na po kami sa barangay. Oo, kaya nga, Magulo daw yun eh, nababanggit magulo. din ni Francis, Pero- kaya lang magulo. Okay, Iris, okay na siguro yan na magkausap kayo once and for all ngayon at kami ang Apo, testigo nang sa ganun ay matapos na, ano? Apo. Oh, partner. Aha. So, ayan, partner. So, meron tayo, partner, ditong mga comments from our netizen. Pero, bago yan, partner, anong gusto mong sabihin kay Iris? Bago kayo ka namin- magharap. Oo, bago kayo magharap. Anong gusto mong sabihin kay Iris? Yung mga Ano yung dati mong tawag sa kanya nung okay pa kayo? me. O, sige. Kausapin mo. Okay, ba't bigla kang kinilig, Francis? Hindi ko na kasi kaya. Para hindi Oh, ko sige. na kasi kayang Sige, Sige, kayanin mo. Andito si Iris. Sige, Ano yung makikinig tawag mo sa'yo sa si kanya Iris. dati? me. Okay, kausapin mo si Mi. Me. Hindi ko man maano yung nangyari sa atin. Kahit mga masakit yung pinagdaanan natin, okay lang kasi kumbaga sa ano, may pinagsamahan naman tayo. May maganda tayong pinagsamahan. Kaso nga lang, yun nga, hindi ka nakokontento sa isa. Pag gusto mong ano, sige ka lang, sasabihin mo ganito ganyan. Ayaw mo na, marami kang rason. Pero wala eh. Ito tayo, umantong tayo dito kasi siguro ko kung nag-uusap lang tayo siguro kada dating mo ng trabaho. Kasi ang nangyari kasi, kada dating mo, palaging mainit ulo mo,
Siyempre, sinusundo kita. Sinasabi mong minsan hindi ako nagsasaing. May ginagawa rin ako sa bahay. Hindi na ako tumatambay doon. Kung anong gawain doon sa bahay, ginagawa ko. Okay. Kasi kung yan talagang ano mo sa akin, wala na akong magagawa kung hindi mo nakikita yung accomplishment ko. So ano, pinapalaya mo na si Irish? Opo, matagal na. Tama na, me. Opo, Wala nang I love you, me. wala na. Okay. Pasagutin natin si Iris, partner. Oo, Iris, Iris, ano bang tawag mo dati kay Francis? Di po. D. D. Okay. Me and D. Bago kayo magharap ng personal, anong message mo kay D? Wala na po sa gabos kong tig-agihan ni maski naging ako kami kang inot. I-direkta mo kay Francis yung iyong mensahe. D. D. Sa gabos ng mga tig-agihan ka kang inot. Sa mga marina tig-ibahan ka. Wala na useless nga ikagabos. Sa gabos naging di bumungon sa ko. Burado na. Ayun man lang po. Ayan, umiiyak Okay, si umiiyak Iris. si Ibig Iris. sabihin, yung bang pag-iyak mo, Iris, ay lungkot dahil wala na kayo ni Francis or dahil... Masaya ka na't lumaya ka. Oo. Di po, sa ano, nadadagit po ako sa mga tig-gribo niya. Sa gabos kong mga pagpasupong niya sa mga gibo-gibo niya. Sa Ayun. may gilibo po, kaya sa video po, sukang tigsundo ko po, suaki ko duman sa inda. Natigpararibok po ako ni mama niya duman po sa kahoy, ay sa may simbahan po kang bigaan sa may highway. Tapos tigparasend niya po ito sa gabos ko pong mga classmates ng college, mga barkada, mga kamag-anak. Iyo po yun ang ginibo niya sa kuya. Ayun. Oh, so parang Ipinahiya. napahiya ka. Okay. So, Siyempre, ganito na. Sinend ko rin yun kasi yung mga barkada niya, barkada ko rin. Kaya Pero may ibang alam mo barkada bang niya. hindi maganda or mali naman yung ginawa mo sa kanya? Siguro kung nagawa ko rin yun kasi wala akong ibang malabas. Baka puno ka ng panibugho sa iyong puso. Oo. Okay. So, Pero bago yan, partner, basahin muna natin, partner, itong mga comments Sige. ng ating netizens. Hindi lang lahat ng lalaki manloloko, yung iba niloko. Okay. Sabi yan ni Azar Helga. Eto pa, ngayon na yan, eto Irish, may tanong ang ating netizen na okay, natanong ko nito kanina. Nakikita po namin mga gawa niya ni Francis, sabi ni Renily de la Cruz Gonzales. Anong mga gawa? Positibo ba ito or negatibo? Ang pag-aasawa kasi, ang pag-aasawa kasi dapat tulungan at tiwala sa isa't isa at mahabang pasansya. Hindi lahat ng lalaki manloloko. Tama, inulit lang partner. Hindi, Yung iba niloloko. kanina nga partner, nung binabanggit ni Francis na siya ang nagmamlansa, naglalaban, nagluluto, inonominate ko na sana si Francis na maging kwa ng Andres Party List. Oo, maging first nominee. Oo, kaya lang medyo may ibang istorya din. Na iba Hindi partner. naman po siya sir na mamlansa. Hindi naman po siya. Hindi na mamlansa? Opo. Pinapaplansya niya ako ng mga dami. Masunurin ka talaga. Okay. So ganito na lamang Francis Iris, gaya ng ating napagkasunduan once and for all, gusto namin ang palatuntunang ito ay magsilbing instrumento para magkaroon kayo ng closure, Opo. Okay. Opo. So ayusin natin yung schedule para magkausap na kayo at matuldukan na ito at nang sa ganun ay makapag-move on na. Ayan. So ang susunod natin gagawin, partner, ipaghaharap natin sila. Oh, at yun namang hatian nyo, may maganda na palang initial eh. Akin ang buyuan, iyo Sa'yo ang ang biga. biga. Okay. So Ayan. ipagpapatuloy na lamang Parang yung partner. iyo ang tundo, akin ang Marikina. Yan. Ito ang tabang. Ora mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi.